gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lala talaga itong Senalin kung asan talaga si Zoe. Kaya naman tinatawagan niya ito. Nang sagot naman ni Zoe ang kanyang tawag ay bigla namang naputol dahil nga kinuha ni Melva ang kanyang cellphone. Kaya naman, tinanong ni Annaline kung may kakilala ba siyang Melva. Pero ayon ni Aling Susan, oo, may kakilala siya at kung saan ito nakatira. Kaya naman, hindi nagdalawang isip si Annaline na puntahan si Zoe at Eligtas na makapasok si Annaline, ay sinabihan ni Zoe na baliw talaga itong si Melva. Kaya nagalit itong si Melva sa kanya. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap at welcome back sa aking channel. Pumunta na nga itong si RJ Uh, sa ospital para kumustahin itong si Moira pero hindi 'yun sasamahan. ayon kang Moira ay bakit parang natagalan ata ang pagbibisita niya. Ano ba ang ginagawa niya bakit hindi niya ma makumusta si Moira. Pero ang sabi ni RJ ay bakit siya uuwi na hindi naman daw uh, pa siya magaling. Kaya lang hindi siya sasamahan ni RJ kasi sinabi niya dito na Uh, a sila at mag-uusap nga silang pamilya at wala nang wala nang paki si Moira doon kasi hindi daw remote control si RJ. Hindi daw siya pwedeng ano ni Moira kasi masarili siyang buhay. Tapos ang kakausapin daw niya ay ang pamilya niya. Pinuntahan na si RJ ang kanyang ate sa streets para sunduin sana at para Uh, sabay na lang silang pupunta sa restaurant at kikitain nila ang kanyang daddy kaya lang nagsinuwalig itong si Giselle kasi hindi naman daw uh, nakauwi si Don Pipe sa Manila gawa-gawa lang daw ni, ni Giselle yon para makausap niya na masinsinan at mag-isa itong si RJ para masabi niya lahat kung ano talaga ang ginagawa ng kanyang uh, asawa pero ayaw naman ang RJ, wala siyang magagawa kasi nga asawa niya daw niya talaga yun at masakit pa na ginaganyan siya. Bigla namang dumating itong si Moira at sinundan pala niya itong si RJ kung asan pumunta. Kaya naputol ang pag-uusap ni Giselle at RJ. Nagkasagutan pa nga itong si Giselle at Moira kasi nga ah, dahil nga sa mga binibrainwash nga daw ni RJ, uh, ah, Giselle at itong kapatid niya. Kaya naman, itong si RJ umalis at iniwan si Moira mag-isa. Hinanap niya itong si ano, hinanap niya si Zoe kung asa na. Nag Katunayan ay eh, nagpasama pa siya sana kang RJ kaya lang si RJ eh, hindi talaga siya sinamahan kasi sabi niya dito na hayaan muna si Zoe kung asan siya magpunta at magpalipas ng gabi. Pero itong si Moira ay eh, sadyang makulit talaga. Kaya tinawagan ni Moira itong si Zoe kung nakikita niya ba si Zoe or kasama niya. Na, nabigla naman itong si Joy, Joy, at sinabi niyang magkasama si Zoe at Annalyn at nandun si Zoe sa bahay ng ni Aling Susan at Lynette dalidala namang pumunta doon si si Moira kaya nga nagkasagutan sila at nasabunutan bunutan pa nga ni Aling Susan itong si Moira kasi nga sa sobrang galit na nga at piko ni Aling Susan Pagkatapos noon ay hindi talaga nakita ni Moira itong si Zoe kung asan tinatawagan niya na magkita na lang sila sa Apex. Samantalang itong si Zoe habang naghihintay ng kanyang sundo ay may mga tatlong lasing at muntik na sanang uh, maano si, mapahamak si Zoe kaya lang dumating itong si Melva. Sabi ni Melva sa kanya ay sasama daw sa bahay niya para mag-charge. So hindi pala alam ni Zoe yon na masamang tao pala itong si Melva at may something pala sa utak niya kaya si Zoe ay napakampanti lang at nagja-charge nga. At patuloy pa rin ang pag-aalala nga ni Annalyn kung asa na talaga itong si Zoe. Kaya naman, ay kinausap nga ni... Kinausap... Kinausap nga ni Annalyn itong lola niya at sinabi niya dito na pagpasensyahan na lang si ano si An uh, Zoe kung ano ba yung natawa niya kasi wala na tayong magkakawa kapatid ko talaga itong si Annalyn uh, si Zoe e, syempre naman daw lahat ng mga sinasabi ni Aling Susan tungkol sa mami niya ay sure akong masasaktan si Zoe kasi nga ma, uh, nanay na yon at hindi na hindi papayag si Zoe na ilalaglag nga ang ano ay uh, lalaglag na ni Zoe ang nanay niya kaya naman umalis itong si Zoe. nag naman itong si Analin kasi hindi pa nga ito umuwi at hindi niya nga ito makontak. Kaya pala nalobat itong si ano si Zoe. Kaya tinawagan na nga ni ni Annaline kasi nga hinahanap na talaga nila. Pagtawag niya ay sinagot nga ni a, ni Zoe kung asan siya. At na excited ni ano ni Zoe ay napasigaw siya ang kuhinahanap kung hinahanap na ba siya ng dati niya kaya lang nagalit itong si Melva at parang natataranta nga itong si Melva kasi nga parang wala sa katinoan itong si Melva so siguro ang iniisip ni Melva ay si Zoe ay ang kanyang anak na babae diba uh, ayong kaaling Susan ay may anak itong si Melva at kinuha ng kanyang asawa kaya siguro ang iniisip niya ay, ay anak niya itong si ano at hindi niya napapalabasin katunayan nga ay nilak nga ni Melva ang uh, pintuan para hindi talaga makalabas si Zoe kaya lang sa sobrang kulit ni Annalyn ay pinuntahan niya talaga itong si ano, si kung saan nakatira itong si Melva para puntahan si Zoe kasi narinig niya dito na nasa ano nga talaga na nasa bahay nga ni Melva itong si uh, Annaline. Kaya tinanong ni Annalyn si Aling Susan kung uh, alam ba niya kung saan nakatara itong si ano, si uh, Melva. So ayon kay Susan alam ni